Ayun. 5:20, nasa Alabang na. Dito. Alabang area, 5:20. Ayan mga idol. Biyahe south naman tayo, biyahe south. Padyak Magasawa, diretso ha. Padyak Magasawa, going to south. Dito tayo sa Alabang, umalis tayo kanina sa bahay ng 3 o'clock. 3 a.m. Ngayon, 5:20 na. A few moments later. Kalamba na tayo. Ayan mga idol, nasa Los Baños na tayo. May natitira tayong 21 kilometers papunta sa Silva Hotspring. Ayan mga idol, pinakakanan tayo dito. Susunod na kalye, Maahas Road. Sabi ni Google. Ito, kanto na may 7-Eleven, no? Maahas Road. Ay, meron pala rito ng ano, no? Buko-buko. Dito muna tayo. Morning. Meron pala rito ng meriendahan, eh. Opo. Ako, kung may galing yan. Sa Caloocan lang. Ako. Calauan lang. Silva. Ano dyan? Silva. Silva din. Yan. Kayo ko rin, bulong naman. Ha? Silva, Silva. Oo. Sabay-sabay tayo magtutulak. Ahon daw dyan, eh. Ano ba yung ahon dyan? Matarik ba? Ano ko lang may ahon dyan, yung huli. Kaya po, kumain na kami dito. Oo nga, kailangan na natin magkarga. A few moments later. Ito na yung ahon. After ng Barangay Perez. Barangay Hall. Ito na yung ahon, mga idol.
Yan, kakaliwa rito. Kakaliwa at kakaliwa. Oh, mayroon nagpapahinga doon. Mga bata rin kagaya niya, di ba? Mga kaedad niyo. Oo, nandun, may nagpapahinga. Sa may pasukan, kuya? Ah, diretso, yun. Kuya, kabisado eh. Ah, ito, trail. Ha? May trail. Ayan. Andito na kami sa gate ng Silva Hotspring Resort. Ayan o. Nakasabay kami mga bikers. Dati ano. May bayad dito sa 10. Ecological fee. 10. Ayan o. Oh, Barangay Perez. Ayan o. Si Mrs. naiinip na. O sige. Yan na, let's go. Okay. Ayan mga pogi dito at magaganda oh. Ito mga magagandang dilag dito sa Calamba. Yari ka, baka pagkaisahan ka niyan. Nakakita yung kaseksihan nyo. Ano po kami nyo? Padyak Magasawa, Ruel Durian. Oh, durian yung prutas. Yung Ruel, R-U-E-L. Ayan oh. Yung nakakasabay kami mga sexy at macho. A few moments later. Ayun, Silva Hotspring Resort.
Magkano entrance ate? 50. Ang sabi naman na sa inyo. Yung cottage nyo ba ano yun? Wala nang bakante? Hindi, cottage, may bakante pa tayo. 1.5 Ah, 1.5. Wala na yung ano, yung mumurahin. Ano ba yung pinakamura kung sakali? Ano meron doon sa 250? May ano ba yun? Parang ganun lang. Parang beach cottage lang. Wala yung parang room. May mga laman din. Ayan. Dahil lubos na ang cottage. Dumating kami ng 10 o'clock. 10:20 siguro. Eto, sa gilid-gilid na lang kami. Ayan. Oh, si Mrs. doon na. Mukhang kawawa, nasa gilid na lang kami ng resort ng ilog. Maligam-gam yung tubig. Maluwag din pala to. Hi, vlog. Welcome to Nag-i-enjoy sila, oh. Dami. Daming tao rito, Sabado kasi ngayon. Kaya wrong timing na naman kami. Naubusan kami ng cottage. Siguro maaga pa, wala ng cottage. Kaya papansin nyo, karamihan nasa gilid-gilid. Meron din parang pinarirentahan natin. Ayan, oh.
A few moments later. Ayan, 12:10. Batsi na pa uwi. Wala makakuha ang